And now let's proceed to our Q&A portion. The first question po will be coming from Mr. Alan Sangoy. Hi, Sanya. Hello. Good po, Sir Alan. Hello po. Congratulations. Signed a contract with GMA. Yan. Lagi kong tinatanong tuwing may vlog con dun sa mga nag-sign ng contract. Yung what made you decide to continue your contract with GMA 7 sa kabila nung, di ba, nangyayaring lipatan ng iba't ibang mga artists, iba't ibang network. Ano yung nagawa ng GMA sa maganda mong career ngayon? Sa ngayon po kasi, well, siguro po, kaya naman po talaga ako nag-sign din po ngayon sa contract po with GMA kasi subok ko na po sila eh. At hindi po nila ako pinabayaan from the very start. That's why, until now po, yung tiwala nila sa akin, ay ganun rin po yung tiwala ibibigay ko po sa kanila. Grabe rin po kasi yung tiwala nila sa akin nung wala pa po ako napapatunayan rin po. And until now, andyan pa rin po sila para sa akin. Tapos congratulations sa first yaya, no? Ang taas ng ratings ninyo. Thank you. Pero curious lang ako, nung in-announce na ikaw at nung sinabing ikaw na yung, 'di ba? Alam naman nating lahat na nagkaroon ng teaser before na it's Marian, 'di ba? Tapos ikaw yung biglang lumabas sa second teaser. Kumbaga, yung naging reaction mo that time na 'yun, okay lang ba sa'yo maging second choice? Doon dapat si Marian 'yun, 'di ba? Tapos ikaw ngayon yung ipinalit parang ganun. Is it okay with you? Yes po, wala po talagang problema. Ang nakapagtaka nga po, bakit ako? Di ba? Parang, bakit ako yung napili? Of course, yun pong role na yun na hindi basta-basta. At of course, Mr. Gabby Concepcion po yung kapartner. So, ang nasa isip ko po talaga nun, bakit ako? Bakit kaya ako yung napili nila para gampanan yung role na yun? So, for me po talaga, it's a blessing. First reaction mo nung sinabi sa iyo na ikaw na yung papalit kay Marian sa first year, ano yung naging first reaction mo that time? Sabi ko, wait lang, bakit? Din po talaga ang naging reaction ko, bakit? Kasi alam ko meron ng teaser, meron na sila. Yun nga po, ready na sila at nakapag-taping na sila. So anong nangyari? Anong problem? So yun nga po. So ngayon po kasi mas lock in taping na. Naiintindihan din po yung part ni Miss Marian Rivera na bilang isang ina, eh, ganun din naman po talaga yung gagawin ko. So, priority ko talaga muna yung pamilya. Ganun po. Kaya that time parang ang tanong ko po talaga, bakit ako? At bakit? At binigyan mo naman ng katarungan yung character ng first yaya, di ba? Salamat po. Thank you po. Yung last question ko sa'yo is, what store for you this itong pagpirma ng kontrata? Ano pa yung mga aabangan sa'yo ngayong another 3 years contract ba yan? Parang ganon? Para pong ganon. Pero sa ngayon po kasi ang maipapangako ko lang po talaga sa kanila as may, lalo po ngayon mas pagbubutihan ko pa, mas gagalingan ko pa po. Siguro may mga bagay na baka kaya ko pang ibigay. Mas itodo ko pa. So baka yung sanya na umaarte noon, baka mas maganda yung gawin natin din ngayon. So mas galingan ko pa, kung kailangan nga rin po na mas pag-aralan ko pa kung paano umarte na mas maganda, gawin ko po yun. May dream role ka bang gustong, kumbaga bibigyan ka ng chance mamili ng dream role? Kumbaga, kasi sa katawan mong yan, di ba, naging model ka ng isang calendar, naging calendar girl ka. Kumbaga, inasa mo ba maging superhero soon sa isa-isa sa some of your projects? Yes po. Actually, nung naitanong po sa akin yan din, isa po yan sa mga pinapangarap ko pong maging role po talaga. Superhero. Kasi before po, though superhero po kami, pero mga warriors po kasi kami dun eh. And bukod pa dun, kami apat na sangre. So, apat po kami dun. So, gusto ko naman matry naman kung paano kapag ako na lang. Kung ikaw naman yung superhero at ikaw lang mag-isa. So, anong mangyayari? Alam mo? So sana matupad yan, no? In some of your projects soon. Congratulations, Sanya. Salamat po, Sir Alan. Thank you, Kuya Alan. Next question naman po from Miss Kate Adahar. Hi, good afternoon, Sanya. Congratulations. Yung question ko, yung success ng first yaya,
paano ka binago pati yung friendships? Kasi kitang-kita sa social media yung closeness mo. Sinamahan mo pa si Kakay sa pagpapabakuna. Ano, paano ka nabago ng first yaya? Number one, nung ginampanan ko tong first yaya at naipalabas na at marami na akong nakapanood, actually, yung pinaka nabago sa akin yung kung paano ko magtrabaho. Kasi before, parang of course, yes, trabaho siya, ginagalingan mo siya, pero yung bang, hindi, nung nangyari kasi na lumabas yung first yaya, ang laki na naging impact niya sa ibang tao. At yun yung nakapag-ano sa akin na itong ginagawa ko, hindi lang pala siya basta trabaho. Kasi marami rin siya talagang na-inspire. Kaya mas lalo kong pinahalagahan yung work ko. And pagdating naman sa first yaya, yung mga kaibigan ko, sabi ko nga kanina sa kanila, yung naitanong nila about sa love life, para tuloy na mas nawalan ako ng gana sa love life kasi meron akong mga ganitong klaseng kaibigan. So sabi ko, hindi ko alam kung dapat ko pa silang sisihin. Pero okay naman, kumbaga parang mas nag-enjoy kami. Iba na talaga yung pagiging magkaibigan na hindi sila kaibigan mo na artista. Sila yung kaibigan na hindi mo makikitaan ng artista ako. Hindi ganon. Talagang nakita mo sila bilang isang normal na tao na hindi, walang halong showbiz. Yun talaga. At hindi ka nila huhusgahan kahit sino ka pa. Nakatawa. And nabanggit mo na lang din, may oras ka ba ngayon para sa, I mean, may nanliligaw ba? Nakakapag-entertain ka ba ngayon? Nang manliligaw? Sa ngayon, hindi ko alam kung may nanliligaw sa akin, number one. So wala akong alam kung paano ko sila i-entertainan kung hindi ko rin naman alam kung may nanliligaw sa akin. So, ganun, mga sweet lang kasi yung mga tao rin sa'yo or lahat naman kasi sweet din. Baka sweet din siya sa iba. So, hindi ko rin, ayaw ko mag-assume, di ba? Pero kumbaga may mga nagtitext, ganyan, para may mga madalas nagpaparamdam. May mga ganun na, so biglang parang, uy, may mga sumusulpot bigla, ano nangyayari? Pero parang ako, chill lang ako kasi hindi ko nga alam. So, hanggang hindi nila sabihin sa akin na yes, nanliligaw kami or nakita ko na lang siya nandito sa bahay at umi-effort. Pero kung sakasakali, open ka na ngayon at this time of your life, magka-boyfriend? Open ka? Feeling ko eh. Kasi magta-25 na ako sa August. Tapos feeling ko kailangan na rin naman. Pero sa ngayon kasi masaya talaga ako eh. Nag-enjoy pa ako and ayokong pilitin. Kaya kung dadating siya, dumating siya. Pero kung hindi, at least now, pwede na. Kumbaga kahit paan, pwede na ako mag-welcome. Pero yun nga, sa ngayon kasi ang hirap pang pasukin kasi nag-e-enjoy talaga ako sa trabaho ko ngayon, sa mga kaibigan ko. So, yeah. And last question na, nakita namin kasi yung collab mo with Samantha Bernardo at alam natin na lagi kang nakukumpara. Nakong dami mga nagko-comment pa rin. Mamaya ka nababasahin. Yung ano to, dahil ka nakukumpara kay Rabia at ngayon pati kay Samantha. Anong masasabi mo dyan na kinukumpara ka sa mga beauty queens at gusto ka ng mga tao na sana sumali ka raw. Yun nga, sa beauty pageant. Yun nga, actually, parang minsan nakakapagtaka na bakit kaya ako yung naisip nila na i-join doon? Sa dami-dami ng artista na pwede nilang pasalihin doon. Bakit kaya ako yung iniisip nila na para doon? So, of course, nakakatuwa po talaga and nakakataba ng puso na makarinig ng ganyan. And manggaling rin mismo sa mga beauty queens. Sobrang nakaka-amaze lang na yun talaga yung nakikita nila para sa'yo. At sabi ko nga, hindi ko aalisin yun kung may mangyari man sa atin yun, biglang may mag-invite sa atin at sa'yo ibigay yung pagiging beauty queen. Bakit hindi natin tanggapin kung ibibigay talaga para sa'yo? Thank you, Sanya. Congratulations. Happy for you. Thank you po, Miss Kate.